Kwentong Pinoy. Lola Gita. Sa isang maliit na baryo sa tabing dagat, nakatira si Lola Gita, isang matandang babae na palaging nag-iisa. Nakadamit siya ng itim at palaging nag-iisa sa dalampasigan. Nagbubulong siya ng mga salitang hindi maintindihan. Ngunit natatakot ang mga bata sa kanya. Sabi ng ilan, siya raw ay mangkukulam. Ngunit sa ilalim ng dilim, may sikreto siyang itinatago. Tuwing dapit hapon, dala ang kanyang lampara, naglalakad siya sa dalampasigan. Nanginginig ang mga batang nagtatago sa likod ng puno. May mahiwagang ilaw sa ilalim ng tubig, tila may buhay ang dagat. Huwag kayong lalapit, sigaw ng matatanda. Ngunit isang gabi, dumating ang bagyong magbabago sa lahat. Sumigaw ang hangin at naggalit ang alon. Ang ulan ay parang dagat na bumabagsak mula sa langit. Kumampas ang dambuhalang alon sa pampang. Ang mga bata ay natangay ng tubig. Tulong, sigaw nila habang lumalalim ang dagat. Nakita ni Lola Gita ang lahat at tumakbo papunta sa tubig. Biglang kumislap ang dagat. Nagliwanag ang kanyang mga paa at nagbago ang anyo. Siya pala ay isang mahiwagang kubita ng dagat. Lumangoy siya papunta sa mga batang nangangailangan ng tulong. Ang kanyang mga galamay ay umabot sa mga bata. Isa-isa niyang iniligtas ang bawat isa. Pinrotektahan niya ang mga bata laban sa alon. Hindi siya halimaw, sigaw ng isang batang ligtas na. Hanggang sa humina ang unos. Nang sumikat ang araw, bumalik siya sa pampang. Dahan-dahan siyang nagbalik sa anyong tao. Ngumiti siya sa mga batang kanyang iniligtas. Salamat po, Lola Gita, sigaw nila. Ngayon, alam na ng lahat kung sino talaga siya. Hindi na siya tinakbuhan ng mga bata. Siya na ngayon ang bantay ng dalampasigan. Tuwing may unos, nagliliwanag ang dagat bilang paalala. Naging alamat siya ng kabutihan at tapang. At mula noon, natutunan ng lahat, huwag husgahan ang tao batay sa kanyang anyo. Huwag tayong manghusga batay sa panlabas na anyo.
Minsan, ang taong inaakala nating kakaiba o nakakatakot ay may pusong mabuti pala. Mas mabuting kilalanin muna ang isang tao bago natin sila husgahan.